Kaduwa ni nga saba itong gitabok. Thank you Lord. Nindot nga Bible study kay sulong sa kasapaan, kabukiran. Gini mission mga kaibigan. Okay. Sabi. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you. Kaduang sapa sa tupa ikatulo. Napala yung sopa di ikatulo na ni. So may dire mura manigi treasure dire. Trapalan. Thank you Lord. Hapon. Alam ba lang tanyido? Katong dito? Nasa diya? Indot kayong suba Thank you Lord. Ikatulong sapa niya itong gitabok. Baha di kita ka uli.